Hi guys, John Tiki here and we have a video guide request from one of our subscribers. So ito yung paano mo i-install yung crack or pirated games sa Legion Go. Ah, pwede rin to sa mga ibang devices basta PC na merong Windows 10 or Windows 11. Pero disclaimer tayo, I will not promote any piracy dito no for this is just a educational purposes lang po no. So hindi tayo magpo-post ng mga link regarding sa mga games kung saan nyo siya makukuha. But anyways, yeah, ang first natin gagawin is kailangan meron tayong Qubit Torrent na naka-install. So ito, yan, Qubit Torrent. Kasi most of the game na ita-download nyo is eh, torrent file siya. No? Especially dun sa mga sources na pagkukunan nyo. ah uh, pag malaki yung file, naka-torrent siya. So ito yung kailangan nyo pang-download dun. Madali lang naman siyang hanapin at i-install type nyo lang yung Qubit Torrent sa browser nyo. So, makikita nyo yan. Yan yung first link. Downloads. Yan. Tapos, hanapin nyo lang yung ito, yung pinaka-latest nya. Pwede rin naman to yung version 5. Pero, any installer will do. Ayan. So, once na-download nyo na siya and na-install na siya, makukuha nyo na yung torrent file. So, bigyan ko kayo ng example ng torrent file. Ito. So ayan halimbawa at Red Dead Redemption, ayan. So pag naka-download na kayo nitong torrent file, double click niyo lang siya then mag-auto load na siya tapos pwede na siyang i-download sa region ko niyo or sa PC niyo. So once na download na na siya, let's say so matagal 'yan, depende 'yan sa download speed niyo at saka sa nagsi no? Yung nagsi ito yung mga nagsi-share ng download nita. yung mga naka-install na sa kanilang devices, kina nila through torrent, no? So anyways, once na naka-install na siya, Ah, uh, ganito kalalabasan niya, ISO file. So ayan hinbawo ito, ayan. So kapag nakuha niyo to, so meron tayong dalawang uh, versions ng um crack or pirated games, no. Isang installer file like this na ISO at isa rin naman na game file na siya. Yung game file, hindi niyo na kailangan i-install yon. So ayan itsura niya God of War. Kiklik nyo na lang itong exe, then magrarana na siya. No need for installation yan. Pero pag ISO file, ito, ito, turo ko naman sa inyo. Ayan, ito yung na-download. Halimbawa, itong uh, Ratchet and Clank. So, pag double click natin yan, magmamount siya, then lalabas yung folder na may installer. So, once na-open na siya, makikita nyo, ito yung setup, no? So, depende sa dinownload nyo yung installer, kung siya ay repack or galing sa mga ibang sources, So, setup ang lagi nyo yung double click lang para mag-run sya. Yan. So, ignore nyo lang to. More info lang kayo. Then, run away kapag lumabas yung ganong window. Then, yes. Close nyo lang yan. So, makikita nyo. Ito na yung uh, installation nya. No? So, pwede kayo mamili kung saan nyo i-install. So, meron syang music. Pwede nyo i-close yan. But anyways, uh, i-install natin sya sa drive D. Then, game. Tapos, ayan. Tapos, meron siyang requirement na uh, copy content of run directory. So, ito yung mga crack na kailangan natin. So, check nyo lang yan. Then, ito, pwede nyo na yung check to. Tapos, install na tayo. So, depende kung gaano kalaki yung file niya, no? So, mas malaki, syempre, mas matagal siya bago mag-install. At anyways, balikan natin siya pag tapos na. Alright, once finish na yung installation, pwede nyo na siyang i-run or finish lang. Finish lang muna natin siya para ito pwede natin close para makita niyo na nandito na siya sa desktop mode natin or sa desktop no so ayan so pag dinoble click niyo yan or ni run niyo ayan magki-click lang yan ng uh, yes confirmation so maglo-load na yung game uh, try natin ayan may settings pala siya uh, siguro very quick lang tayo mag settings uh, wag natin high medium lang medium tawagin -tas natin tong mga blue build okay. okay siya. Display. Okay, external monitor okay I Play. Apos FSR 2.1. Ok, quality V-sync. Okay. Good. Now play. All right. nag-load na. Okay. So, ayan na siya. So, ayun lang guys. Ganun lang naman siya kadali, no? Ay, nyo, um, very uh, easy to install once na nasa inyo na yung uh, installer or yung file. So, I hope nakatulong sa inyo to, especially dun sa mga beginner sa Legion Go at uh, baguhan sa gaming PC. So, thank you for visiting my channel again and see you again next one. God bless everyone.